Zero low fade ka Barberos ang gagawin natin na haircut tutorial sa buhok na ganitong klase, medyo wavy siya. At gagawin natin sa ating kaibigan na barbero din sa Bruno's Barbers. Bumisita siya sa akin kaya gawin nating model para sa zero low fade. Perfect. Perfect. Umpisahan natin sa paggawa ng guidelines, mas mababa sa kilay at nakataas na yung adjuster nito, naka fade blade, at gagawa ko ng guidelines mababang paghagod, mga half inch lamang. Ito na yung pinakang guidelines na gagawin ko sa pag-uumpisa sa paggawa natin ng zero low fade. Sa paggawa ko naman ng second guidelines, ibababa ko yung adjuster o naka-open ito. Siyempre yung paghagod na gagawin ko dito ay medyo mataas ng konti kumpara sa first guidelines. Mga half to 1 inch yung gagawin kong pagbabataas o yung paghagod ng aking clipper. Number 1 na clipper guard at nasa gitna yung adjuster o nakahap ito. Gagawa tayo ng third guidelines. Ang gagawin nating paghago dito ay mga 1 to 2 inch lamang. At syempre dapat ay sakto yung paghagod para lumabas yung tamang transition nito. 1.5 na clipper guard at nasa gitna yung kanyang adjuster o nakahap ito. Dito sa may part ng third guidelines, simpleng hagod pataas lang ang gagawin ko dito. Siyempre dapat nakalabas pa rin yung tamang transition niya o naka-angulo pa rin ng tama para masundan natin. Yun pa rin yung magiging pattern natin. Makita natin yung tamang taas na ating ginagawa. Low fade lang ito pero yung hagod niya ay yung unti-unti niyang pagnipis ay saktong-sakto yung kanyang pag-blend para hindi magmukhang makapal yung itaas na bahagi nito. Dito sa part ng third guidelines, number 1 na clipper guard ang gagamitin ko at nakahap yung adjuster. Focus tayo dito sa may third guidelines, kumbaga may makikita tayo diyang maitim na bahagi dahil sa pag-form kanina ng mga guidelines ay makikita natin yung parang guhit niya na nakahugis papunta rito sa likod hanggang sa kabilang side.
half guard at nasa gitna pa rin yung adjuster nito o naka-half ito. Popokus ako dito sa may bahagi ng second guidelines dahil meron din siyang guhit kanina na na-form para sa paggawa ko ng second guidelines. Tatanggalin natin ito sa pamamagitan ng paggamit ng half guard. Dito naman sa bahagi ng first guidelines, zero open o nakababa yung adjuster. At dito ko lang pupukusan sa may part ng first guidelines. Unti-unti kong buburahin yung guidelines para mas maganda yung pag-blend nito. Dahil hindi masyadong natanggal sa zero open, isi-zero close na natin itong bahaging ito. At popokus ako dito sa may bahagi ng first guidelines. At tuluyan nating buburahin yung guidelines na ginawa ko kanina. Ang natitirang buhok sa gawing ilalim nito ay aking tatanggalin sa pamamagitan ng aking trimmer. Mas magandang magtanggal ng maninipis na bahagi ng buhok, yung mga tirang buhok sa gawing ilalim nito kung trimmer yung ating gagamitin para konti na lang yung ating aahitin.
Dito sa bahagi na ito, kung inyong makikita ay meron siyang mga parang pagitan o baywang. Sa maputi at sa maitim na bahagi ay gagamit ako ng mas manipis na talim. Ganon din ay gagamit ako ng 0.5 na clipper guard at itataas ko yung adjuster nito. And then siyempre focus tayo dito sa bahagi na kailangan lang nating bawasan o i-estimate yung tamang pagtanggal ng mga maitim na bahagi sa mababang paghagod nito. Dito naman sa mga may part na mga dark area, yan yung tinatawag nating mga alon-alon sa anit o may parting lubog. Siyempre yan yung mga may itim o dyan ay ipon yung buhok. Kasi kapag may mga part ng lubog, nagsasama-sama yung mga dulo ng buhok, kaya kung ating titingnan ay makapal ito. So yun, gagamit tayo ng tining scissor at unti-unti nating babawasan yung bahagi ng mga dark area. Nagkameron siya ng baywang, kaya kailangan natin siyang i-overcome dito sa may pinakamataas na bahagi na ginamitan natin kanina ng mga guide o guidelines, o kung saan naghagod tayo kanina o naghagod ako ng aking pagbabawas sa pamamagitan ng pag-overcome ng malaking suklay at ng aking clipper. Ay babawasan kong unti-unti yung parte kung saan may mga sobrang buhok ito para mas maganda yung pagkakabawas nito at maging yung paghagod sa taas, yung pag-straight ng pagkakabawas nito ay mawala yung pinakang kanto nito. Muli kong i-retouch o babalikan yung aking ginagawa sa pamamagitan ng aking wall senior na naka-fade blade. Ihahap ko muna siya at aking titingnan yung mga parte ng mga may nabubuong buhok o yung mga dark spot para maging mas pulido o mas maganda yung ginagawa nating paggugupit. Siyempre, napaka-importante ng pag-aahit. Ito yung maglilinis at magpapantay. Ganon din ay tatanggalin ito yung mga maliliit na buhok na naiiwan na hindi nadadala ng ating trimmer. At siya din yung magbabalanse kung paano yung tamang blend ng zero fade na kung tawagin natin sa ganitong klaseng gupit.
Importante rin yung paggamit ng gunting kabarberos. May mga part na buhok na hindi napuputol ng ating clipper. Ito lang gunting ang pwede magpantay nito dahil nagagamit natin itong pamplangkita o pambuli. Ang gunting din ang nagtatrabaho para mabawasan natin ng saktong haba ang ibabaw nito. May mga part na makakapal na kailangan gamitan natin ng tining scissor para mabalanse yung buhok niya at hindi mapansin na makapal ito. Mabawasan ko lang ng kaunti yung part ng ibabaw niya at yan ay syempre nakadepende sa gusto ng ating client kung kailangan pa bang bawasan ang bahaging ibabaw ng kanyang buhok. Kung bago ka pa lang kabarberos sa video na ito, ay huwag mong kalimutang i-click ang subscribe button, pati na rin ang notification bell para lagi kang update sa mga susunod kong mga video. Zero low fade. Maraming salamat mga kabarberos. Magandang gabi at magandang araw sa ating lahat.